Hello mga bay, mga unta mga bay. Di ako sudan dinhin ko anay. Nilatan man ko nun eh. Di ay kuyaw mang nilatan din kay kalabasa may utanon ibutang yung gulay ba nilagay kalabasa. Tapos namingwit na yung mga anak ko dito, iniwan lang yung mga gulay. Hindi sinali ipagbingwit. Yan nabilin o sa kahiwa, panit. Itong isaw-saw din sa atong toyo. Mga unta ninyo, kumusta man mo diya tanan? Yung mga barangay officials natin. Dun sa live natin kagabi Panoorin nyo mga ba yung live namin. Yang may nakalagay na anong title dyan? Dun sa last part kasi lap trip yung last part. Dyan sa nagbutuhan tayo ng ating mga opisyalis. Dahil pinikas bulad. Bulad sa mala. Sige lang tagkaon ini. Samtang na pa'y makaon. Lama sa Ginoo na pag tayo makaon. Siya man imo kuya? Magi ko. OMG. Agay! Tabang mga langit. Kuan sa. Tuan na. Ari ragis kong loyo. Sus, Ginoo ko na siya na lamang. Ang buot lamang nalibat na nang naglantaw iposa. Ay pinatbati dito kung wala na yung disjoist. Musta man mo diya mga bay? Ang dali niyo. May nakasanggi may kaning baboy gani ha. Yan. Nilaga. Kalating kilo buyag. Hurot. Utan na lang ang ibilin sa ilang katabang. Gulay na lang ang iniwan sa akon. Kinabuhi din Asul balay, sige nagpamadlong. Sige lang tag. Simod, sige nalag. Kitab-kitab. Paano siya baboy? Susunod na ko sa tuyo nga naisuka. Suka sa katmon. Sukang para mawang sumod. Kausap ko mga bay si Baisha H. At talaga namang napakabuti po niya. Napakaganda ng kanyang plano.
nung mga nakaaraang araw, sabi ko, sana may magawa ako. Nung nagdadasal ako ba, sana may magawa ako na tulong, lalong-lalo na sa mga kababayan natin dito na talagang nangangailangan. Diyos ko, sinagot man yung aking panalangin. Magbibigay si Bay Shaits ng 8 sakong bigas, mga bay. Tapos sabi ko dagdagan ko ng 2 para magiging 10. Tapos yung mga close friends ko sa aking Facebook account, sa aking personal Facebook account, nag-send din ako ng mga message sa kanila. Tatlo lang to sila sinindan ko. Tapos 2 sa kanila ang nagsabing oo. Hindi pa ako sigurado sa isa kasi sabi niya, alam ko hindi niya ipapasabi ito. Pero baka bumigay din siya, gusto na rin niyang ipasabi. Kasi tulong po ito sa mga kababayan natin dito. Napakabuti po ng Diyos talaga. Sabi ko sana may magawa man lang ako, Ginoo. Aning mga nahitabo karon. Yun. Merong isang instrumento na talagang sumagot sa sa aking wish. Ayun nga si Bay Shaits. Tapos tinawagan ko si Inday Ngabil. Ano ba, may malalim pa ba yung lata mo dyan sa biskwit? Kasi mayroon tayong programa na gagawin. Mamamahagi tayo. Tapos sabi niya, Inday Ngabil, 100% super willing siya. Gusto niya rin na mamahagi. Thank you so much. Magbibigay siya ng mga dilata. At depende siguro, baka magdagdag din siya ng pang noodles. Yun lang naman ang madali para sa yan lang naman ang uso. Hindi man natin pwedeng ibahin yung uso na dilata at saka mga noodles. Pero na lang siguro kung bigatin tayo, magbibigay tayo ng tag-isang manok. Malaking bagay na yun, mga bay, para sa ating mga kababayan dito malapit sa amin. Yan, tulong na yan. Magpapatulong din ako siguro. Magpunta ako sa aming dito, yung barangay hall, kasi sila ang nakakaalam kung sino talaga yung mga nasasakupan nila na karapat dapat na bigyan. Yung may mga malalaking bahay, huwag kayong magtampo sa akin, hindi kayo mabigyan. Baka sabihin naman ng ibang may malaking bahay, pagdating ng eleksyon, hindi rin kami bubuto kasi hindi rin naman kami kasali sa sa pamimigay na biyaya. Ganun, pero joke lang yan, mga bay, mga good vibes natin sa Facebook, para pag mag-scroll down and up naman tayo, ngingiti naman tayo, para mapangiti naman nila tayo, ganun. Yung iba kasi hindi na binibigyan kasi malalaki ng bahay, ang ganda ng gate. Lahat ngayon apektado, mayaman o mahirap. O sabi ng ibang mayaman na talagang hindi sila nakapaghanda, bakit? Anong gagawin namin dyan sa gate namin? Makain ba yan? Makain ba yan? Nung iba lang, hindi ko nila lahat.
sobrang maraming salamat po sa magbigay. Sa nagbigay. Si Baisha Eds talaga. At Inday Ngabil. Yung isa, wala silang di sila makalabas kasi wala din siyang sahod. Kaya, pero may plano na rin siya na mamimigay dun sa lugar nila, sa mga kalugar nila. Sa mga kalugar niya. Tapos, yung isa, yun lang pala. Kasi si Inday Ngabil yung sinasabi kong 3 ang sinindan ko. Mahiya man ko manghingi. Pero kung may idadagdag kayo, maganda. Mas mabuti. Yung ating mga opisyalis dyan, ating first counselor, ating second counselor, hanggang sa 7th counselor natin, baka meron kayong idadagdag. Nagpaparinig ang inyong mayora, ha? Baka sakaling hindi kayo bingi sa panahon ngayon. Baka gusto nyong magbigay. Andyan po ang pangalan ko sa about. Aking full name, aking address, at aking contact numbers. Tingnan nyo lang sa about ko. At kayo na ang bahala. Hindi ako namimilit sa mga taos puso lang dyan na willing magbigay. Sa mga malalim ang bulsa, malalim ang kanal. Yung isa, saka ko na sabihin kasi to siya sikreto lang. Ayun yung yung kanyang pangalan kasi meron siyang mga dahilan na dapat nating maintindihan. Alam niyo na yun. Ang daming inggit sa mundo. Ayaw lang niyang magkasala siya. Magkasala siya kasi maiinis naman na siya. Kapatid tayo magkakasala na rin. Iinis tayo. Kaya dapat ngayon magmahalan lang tayo at saka magbigayan. Ha? Walang ano-ano. Walang halong biro. Thank you so much. Talagang si Inday Ngabil, willing siya sobra. At kung payagan ng pagkakataon at panahon, 2 kami mamili. Pero mag-ano lang kami kasi hindi pa makamaneho si Inday Ngabil. Dahil masakit pa yung kanyang kamay. Kasi nga nadulas siya. Yan, mag-1 buwan na rin kami hindi nagkikita ni Inday Ngabil. Talagang nakakamiss. Yung uyab ko na pula lang, pinapapunta ko doon sila nagkikita. Pinapapunta ko sa kanila, bawa may kailangan siya. Hindi siya pwede makalabas, hindi pa siya makapaniho. Hindi rin pwede yung kapatid niya kasi hindi na yun masyadong nakakakita. Kaya kailangan siya ng halimbawa nakaraan wala na siyang sibuyas, bawang, luya. Yung pinamili ko yung uyab ko na pula. Tapos magdating doon, bayaran din naman niya. Ang sana po. Tapos Diyos ko po, Rudy. Tapos mga bay, bumalik din yung uyab ko na pula doon at pinalinisan yung sasakyan niya, pinalinisan niya kay uyab na pula. Ayun, nagbayad din, Diyos ko. Wag na sana. Pero okay na rin. Si Inday Ngabil, super napakabuting tao, sobra. Dami ko ng utang na loob dyan sa kanya, lalo na yung
sasakyan niya na kusa niyang ino-offer sa amin pagka may mga ano, mga banding-banding namin. Laking bagay na yun, talagang sobra. Maraming salamat. At hanggang dito na lang ako dahil wala nang laman ang plato ko. Tapos na. Sarap. Anghang asim. Salamat mga bay. Ayun. Sinasabi ko. Maraming salamat sa inyong lahat. Sa inyong suporta. At pagmamahal sa akin. Salamat na marami sa mga baguhan dyan na hindi ko pa napuntahan. Pwede kayo mag-comment sa baba para pindutin ko lang yung mga mukha ninyo para mabilis ako makapunta kasi wala na talaga ngayong go to channel. Kailangan mo pang mag-screenshot, kailangan mo pang kumopya. Mahirap pag kumopya kasi yung ibang kubo may mga kapareho na pangalan. So, maglalaban-laban ngayon dun sa profile. Kung anong profile. Balikan na naman dun sa ganyan, mahirap. Kaya mag-comment na lang kayo dyan sa baba ng ating video. And thank you so much. Hanggang dito na lang ako. Bye-bye!